Haan arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. Oh, my Lagatugan, good morning! Happy Valentine's Day to everyone. dance with you. Ito po si Mardela, dahil iba. Sadit sa pero tiyan. Hanggang 12 o'clock po kita. And di na kita magparahaloy pa. Yaw na pagaro si Ma'am Janet Mapa, mga tugang kang Social Security System Ligaspi para po duman sa mga kababayan niya to na mga pensyonado. May importante po mga tugang kitang dapat nagibon niya na February para po duman sa annual confirmation of pensioners o yung AKUP na tinatawag. Okay, so Ma'am Janet, good morning. Oh, walang sound. Walang sound si Ma'am Janet. Yan. Ayan. Okay na po. Ayan, okay. Ma'am Janet, happy Valentine's Day. Yes, happy Valentine's Day, Sir Mar. And sa gabos mong nakaantabay ngunyan sa DCGB, happy Valentine's Day po sa Indogabos. Yes po, ayan, tama-tama no. And importante din ini para sa mga senior citizens ta at sa mga pensyonado kan SSS para mag-comply sinda kan mga requirements ta nga ni magpadago sa nilang pensyon. Tell us about this, tabi, Ma'am Janet. Yes, Sir Mar. So may inaapod po kitang annual confirmation or AKOP na kumbaga taunang pagre-report po inikang sa tuyang mga pensyonado sa Social Security System upang masiguro po na padagos lang makukuha ang sa tuyang pensyon. So ini pong programang ini, alinsunod po ini sa Republic Act 11199 or Social Security Act of 2018 na ang layunin po kaini ay makatauning pensyon sa karapat-dapat na benepisyaryo. So sinasagawa po ni Kang Gabos ng mga SSS pensioners kung saan sila ay nagre-report sa SSS sa kanilang birth month para po sa total disability at retiree pensioners o sa birth month naman po ng yumaong miyembro kapag naman po death pension. Ayun, sisay po Ma'am Janet ang sakop kay ni na dapat na mag-comply niya na February. Yes po. So ang sakop po digdiyo so gabos pong mga pensioners na ang bulan po kan sa indang kumbaga ang month of birth po inda is February. So again, mga retirement pensioners na nakatira sa Pilipinas na may edad pong 80 years old pataas effective March 2024. Pangalawa po itong mga retiree pensioners nang naka-star abroad. Pangatulo, mga total disability pensioners. Pang-apat, sa mga survivor pensioners ta po na nagre-receive ng pension through death benefit. At ang panglima ta po sa mga dependent children under guardianship o tagapangalaga. Ayun. So, basically po, every month or every year po ini isinasagibo, Sir Mar, depende po sa birth month kang sa tong miyembro. Ayun, ano po ang anong pinakang purpose kay ni pong AKOP, Ma'am Janet? Yes po, ang pinaka-purpose po kay niyo is maitauta po itong pension sa karapat-dapat na pensioner or beneficiaryo. Sa case po kang retirement pension kasi, Sir Mar, may mga cases po kita before na mas higada na po itong sa tuyang retiree pensioner ay may nag-withdraw pa din po duman sa ATM. Okay. So para po maiwasan ining mga araw kaining mga pagkakataon or circumstances, kaya nagkaiba po kitang akop.
At the Ayun. same time, Sir Mar, igwa din po kitang mga survivor pensioners na igwa ng kinakasama or nagkukuhabit na or may mga agum na po. So, they na po sila dependent for support. So, they po siya, kumbaga, qualified as beneficiary kang sa tuyang miyembro once po na nag-agum na po siya or nagkuhabit. Ayun. So, pag dyan sa proseso kang confirm yan na proof of life, garo yan eh. Di ba? Ano ang Yes, dapat proof of niyan life. i-filing? Ano dapat apera sa buhay niya? Ano yan? May dapat bang proof na dapat na talagang sa aldaw na yan, yan sa buhay siya? Yes, Sir Mar. So kung halimbawa po ma-comply ka mo over the counter, day na po kayo po magpadala ng picture tayaon na po ka mo. Okay. Kung so pensioner po mismo ang magpasirig dito sa opisina, kay po na lang po is mag-accomplish kaming AKOP form and i-attach na po yung photocopy kang ID one primary ID or two secondary IDs. Kapag naman po, Sir Mar, ma-comply sinda through email or kumbaga through courier, ipapadara po ninda sa opisina. So aside po duman sa AKOP form, syempre kay po hanta po katong proof of life na sinasabi ni Sir Mar. So kay po hanta po ning picture kung saan nagpapahiling na buhay pa po kita. So pwede po yung picture na may hawak po kitang newspaper Okay. na nakalag po yung headline and date po kung saan po siya nailathala. Or pwede din po itong news sticker kung kamo po day makabakaling dyaryo. Pwede din po halimbawa nagdadalan po kamo ning TV Patrol. So itong news sticker po baga sa likod. Yan. Mati po DCGB guide Sir Mar, Yan, pwede. di ko nga. May sa petsa man laptop, yan eh. oo. May petsa. Yan, sa laptop. Kung may news sticker po na nakalag po sa petsa sa kaso headline, so pwede din po yan. Na Ayun. proof. And Okay. syempre yung IDs na po. Yes. Ma'am Janet, paano itong halimbawa mga pensioner siya pero bedridden na and dahil siya ning access niya sa internet or what, anong pwede po tabing gibuhon kayan? So pwede po sila mag-request Sir Morning home visit Okay. para po ang SSS na po mismo ang domiciliary visit duman sa iyang lugar. So kay po na po mag-submit ning letter request na tiglagdaan po katong pensioner kung saan po nagre-request sinda na SSS na po mismo ang magpasiring sa lugar ninda. Ayun, And syempre, pero kuwanta din po yung sketch no address para kumbaga matuntunta po talaga sa address katong sa tuyang pensioner. okay. So for this February, tabi Ma'am Janet, no rin ang deadline niya para ma-accomplish akan sa tuyang mga pensioners ang sa indang AKOP. Yes, until February 28, Sir Mar, pwedeng maka-comply din sa AKOP. So, once po din kita nakapag-comply by February, dapat mag-comply kita, no? Tapos dahil po naka-comply sa miyembro ta. So, the following month po, masususpend mo na ang sa indong pension. Importante Ayun. po talaga, Sir Mar, na mag-comply din para padagos na pong makuha ang sa tuyang pension. Yeah, this is also for the protection of the pensioner at saka siyempre ng agency, ng institution. Ano yung, at yung previous experiences na talagang may mga napatunayan na gadana pala, may nagkukuha pa kang pensyon. Yes. Ayan. Okay. So, Ma'am Jeanette, ano pa po ang gusto nyong ipaabot na mga programs kan sa tuya pong SSS? Dahil buti na lang may SSS. Yes, Sir Mar. So aside po din sa AKOP, syempre tiga-encourage na po ang sa tuyang mga miyembro na mag-save pa po. So igwa po kitang ino-offer na may SSS Pension Booster para po lalo pong magtaas ang sa indong pension. So ang minimum contribution lang po din is 500 pesos. So pwede po kamo mag-join din sa program na ini. Open po ni sa gabos ng mga miyembro. So for additional details po regarding this program, pwede po nindong mahiling ini sa tuyang Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System. May kunya ba yan? May age limit ba yan, Ma'am Jeanette? Mayo pong age limit, Sir Mar, basta po ay 80, kumbaga below 80 years old, and then pa po kita nakakakuha ng pension. Ayun, ay pwede pa lang kita maghabol, adi. Ano nga dugangan? 500 imbis na iload, ilag na lang dyan para din sa siguro natin, adi. Okay? Sige po tabi, Ma'am Janet. Salamaton pong maray. Sasay mo po na ano yan, presence sa programa, and this is very vital para po duman sa satuya po ng mga kababayan ta. And ano yan, may may nag-apot. Paano po maka-avail, Papa Mar, o pwede maka-avail kay SSS number ang sarong Tricy Driver? Yes, Sir Mar. So, ang pagkuata po ng SSS number online na. So, Online. pwede po kamo magkuha ng SSS number to our website, www.sss.gov.ph. So, dahil nakaipuan magpasiring digdi, Sir Mar, maski yan po sinda sa indang mga harong,
pwede na po kamo makakuha ng SSS number. Ayun, maduman lang sinda sa www.sss.gov.ph. Yes po. Ayun, okay. So, may mga ano man duman, no? Pag nag-loss duman, may instructions man kung paano. Anong kaipuan mo? As in, paano ba? Ako nga, di ako nakarehistro pala sa sa my portal. Nadipisilan. Chat mo na lang ako, Sir Mar, tabangan ta ka na lang. Madali Iyo po. man lang po. Nadipisilan ako eh. Araw mo na, ang medyo nag-iedad na. Wait, ano mo na talaga, Sir, register sa SS website kasi ang halos gabos po mga benefits kay Puan online ta na i-submit. Yes po. Opo. Ma'am Jeanette, salamat po na. Pag may mga luwag-luwag ng oras nating dalawa, maano po sabi ko, sumatchat ako sa imo para mapatabang po ako para maka-enroll ako dyan sa My SSS portal. Yan. Aba. Very much welcome po, Sir Mar. And thank you po ulit sa oras na itinao mo po sa Muya. All the time po, tabi Ma'am Jeanette, basta sa serbisyo publiko at saka para sa SSS, naon lang po ang DCGB. Thank you very much, Ma'am Jeanette. Happy Valentine's to all of you there sa office po nindo. And sana ay maging mapuso ang araw na ito. Thank you very much. Sir Mar. Yes, Thank po. you very much. Ang mga tugang Ma'am Jeanette Mapa, so pong Information Officer kan SSS Legazpi, para po dyan sa importante, mga tugang na mensahe, para po sa tuya po ng mga SSS pensioner, so mga mag-birthday po ngayon na February, ayan po tabi, accomplish na po nindo yan na sa indong mga AKOP o Annual Confirmation of Pensioners. Yan, Annual Confirmation of Pensioners para po dahil maputulan sa indong pension magabuto kang Marso. Deadline is February 28. Pwedeng magdyan sa opisina, pinakaroon ng opisina kan SSS, and pwede man po mga tugang na online, kung kaya, at saka kung dahil na nakakalakaw ang pensionado, dahil ni access sa internet, magpaisip po sa SSS para po mag-request ka mo ng home visit, tangani po mabisita ang mga tauhan ka na SSS. Sige po. Thank you very much. We will be back. Standby lamang po. Metro cares about your health and well-being, bringing you the goodness of Nestle. Enjoy amazing deals with the Nestle exclusive Bagong Taon Bonggang Handog Year 3 promo, happening from January 16 to February 28 in partnership with Nestle Philippines. Plus, get a free gift when you meet the minimum purchase requirement on Nestle products. Stock up on your favorite Nestle items today. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 210854, series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail, Hisham
Yeah, yo, check this out. Smile always. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. And duman po sa mga mises, rekas-trikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mga premyuhan. Okay, kaiba na tapos sa technical side si Ronald Baldo, si Jerome Nico Martinez, sa DCGB Social Media Department sa pong IT. And siyempre, yan po ang satuyan na, mga OGT. Isa lang ba nandito sa atin? Si John Lloyd La Chica. Ayan ang Cat College. Okay? So, duman po sa mga kababayan Happy Valentine's Day. And day magsintir kung medyo daimon talagang presupuesto para ipambakal ng burak o tsokolate. Ang importante, yaon sila labs. Okay? Minuutan giraray. And then, siyempre sa mga fathers, mga mothers, mag-ingat po tabi kita because according to Philippine Statistics Authority, mga tugang number 1 pamanggiraray. Ang helang sa puso, mga tugang na pangenot na dahilan, kan pagagadan ka mga Pilipino. Yung ginunon mo Tingnan natin to Sabi po mga tugang kang PSA, ang mga Pilipino na may helang sa puso, pamanggiraray, ang pangenot na dahilan, kan kagadanan ka mga Pilipino. Kaya ngunyan pong aldaw ka mga puso, dapat na ingatan ang satuyang mga puso para po maging dahilan kan satuya pong kagadanon. Yan. Dahil sa record kan Philippine Statistics Authority o PSA kan 2024, ang ilang sa puso o ini pong ischemic heart disease ang saro po sa pangenot na ikinakagadaan kan mga Pilipino. Iyan po tabi adi. And maabot daw sa 60,253 na mga Pinoy ang nasa poon nasa poon sa ischemic heart disease ang nagadan sa ischemic heart disease poon po Enero hanggang Agosto 2024. And sinundan ini kan neoplasma o tumor na resulta sa cancer. And then sa bilang minabot sa 33,910 na mga Pilipino ang nagadan hali po sa helang na neoplasma kan nakalis pong taon. Ayan po tabi mga dagdag niya ito mga karaman yan para sa mga kababayan po niya ito. And maging yung mga surgeon nagpapatanid mga tugang nakikiuron sa mga may edad mga tugang na 60 anyos. Mag-ingat na po sabi. Ingatan ng mga puso natin para po maging malusog tayo. At saka sa mga seniors sabi, mag-exercise. Tangani pong dayan karalawangon na sa tuya po ng mga kasukasuan. Mag-exercise, day magay po na strenuous o magabat na exercise, importante po na hiro ang lawas magkaon po ng masustansya. And then, day magpara hadit, ka mga day man dapat pag-aditan. Tangani po na day makadugang sa trabaho pa kan sa tuya pong puso. Okay? Ngunyan pong Valentine's Day, mga tugang, paugmauntang gabos na mga kababayan niya to, ang sa tuya po ng mga misis, as itong mga mister, ngani po na maging okay, di ba? Yung chocolate at saka roses is mga simbolo lang po yan, no? Pagkapahiling mga tugang na you love and care
for a certain person, kaya po nagtataon ng siring po. Parang appreciation kasi ng presensya sin sa tao man yung pagkamot man sa Indo. Iya po. So kung di, talaga mahirap eh. 'Di ba? Ingon yan, sabi nga ni Kayan, ang satuya po na anong tawag diyan? Ang satuya na minimum wage sa Bicol region as of now is 395 pesos per day. So, mamimili ka ngunyan. Burak o pagkaon. Ayan po, tsokolate o pagkaon. Di mag-isip kimaray, as in maging practical. Tangani po na ano yan. Day mag-arug-arug kasi day mauri kung halimbawa man na day nga tinao si Mister. Maray pa nga si Madi nga tinao ni Mister. Maray sa mga taga Santo Domingo ngunyan ta. Labu-labong panauning kunyan. Nin Rosas. Diyan po sa ano yan, Santo Domingo ni Mayor June, tataon-taon man na pigigibo yan. Tapos may mga lugang na, igwa na nin pa ice cream, igwa pa nin pataho para sa mga aki. And then igwa man si pamangkin kong konsihal, si Lyra na Gregorio, may palugaw man, di ba? And kasubago na iling ko, so BGMP, District Jail kan Santo Domingo, nagpalugaw sa mga tricycle drivers. Pagkatapos yung Bureau of Fire Protection Santo Domingo pinagsabayan mga tugang kang mga amigo ta from PNP headed by Police Captain Borjal, mga tugang nagtaranom sinda ng kahoy duman mga tugang sa Lidong sa Santo Domingo. I think duman yan sa may parte mga tugang kang Bicol Natural Park, kaya po Mayon Natural Park. Okay. So, sige po tabi. And kanina baga, sa Ligaspe, para sa Arbor Day, o dyan sinda po mga tugang sa Bangkiruhan nagtaranom. Tamay lugar dyan talagang pigtatanuman ever since. Mga tugang, ipikapadakol and target, 3,000 fruit-bearing trees. Yan po, talagang marirahay na. Sana magtaranom gabos. And ubuson tayo ng mga nasa nursery, kan DNR na nagpaparadrakula na. Di ba? And then sabi tangani, sabi mo na Father Momoy, and then kay itong nakauron tabaga mga tugang si si Ma'am Marlene Francia kan DNR na dapat ngunyan bako nang sanang tree planting kundi tree growing. Okay? Tree growing dapat tangani na masiguro ta na yung mga pigtanom ta na mga kahoy mga tugang mabuhay talaga. And then pabayaan ta pag medyo pwede na siyang magtalubo talaga. Yan po ang kay puwanta ko niyan, mga tugang, kung nariparo po nindo, iba-iba na pong klase ang panahon ta, and that is brought about by climate change, nasaro po yan sa saro sa mga nagkakapainit pa kang kinaban, na nagpapabago mga tugang kan talaga kan weather. Sabi nga ikan iba, dahil tamang inamamatian ko niyan, iyon na, di ba? Kaya, makakapanginaya nga ni, kung nailing po naramdaman po nitong istorya sa Brooks Point baga, sa Brooks Point, mga tugang, more than 28,000 na mga kahoy ng mga endemic at saka mga native trees ang pinuruklak, kan pinapundo kan alkalde, pinapundo, season disease niya kamo dyan, kinaswan sa alkalde, pangyari na, natangkas sa alkalde. Kaya lang, pag duman niya po sa, inanong ka ng ombudsman pag duman niya sa Supreme Court, sinabi ng Supreme Court, na daing kasalan sa alkalde. Kaya lang, napulak na mga tugang sa 28,000 na mga kahoy. And then, duman na sabi ka ng alkalde na, di niya dapat magngalas ang Brooks Point na for the first time, mga tugang, binahasindab pa yung gusto duman sa Palawan. Nagyugununan mo Takong boy, sa nga ito si Richard Hagedorn, di nga ini mangyayari, human agad bagadi. Kaya yan po tabi ng mga pang-abot sa kapalibutan, may padusang balik yan. Mama Angel? May nagpadara na lamang. Tsokolate na. Sorry, Papa Mar, hindi ka na pwede niyan. Hindi tayo pwede sa matatamis yan po tabi adi. Kaya duman sa mga kababayan ta, kunyanan ta yan. Bantayan ta po, sa tuya po ng mga kapalibutan, i-rehabilitate ta, magtarabang-tamang ita, and dapat maging way of life na yung kanilang pang Pilipino.
pagtanom ng kahoy, na pag-iwas sa pagtapok mga tugang ng basura kung sain-sain, pagsegregar, di ba? All of the things na nakakatabang para magsunod kita naman sa Laudato Si, as in Laudate Deum, na pinagpautob mga to, kaya isinurat kan sa tuya pong ano yan, Santo Papa, Pope Francis, para mapangtamanan tayo sa tuya pong common home na tinatawag, ang Mother Earth. Di ba? Alright, we will be back mga tugang 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Hatid po sa atin ng Right Med dahil gusto ng Right Med na gumaling kayo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa, 11:38 in the morning. Mga tugang, 87 days to go bago ang eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright, ayan mga tugang ha. Dumaan sa mga kababayan natin, isip-isip po tayo, 87 days na lang bago po mag-eleksyon and then mapili ng dosing senador out of 65 candidates. Piliin natin mabuti ano, and do not be swayed ay magpadala sa mga sorosorbe, di ba? Adalan tang maray. Importante pong papel ka mga senador para po sa pagpasar ni mga leyes na kinakaipuan po niya to. Asin ba ko itong basta-basta sa ng batas. Yeah. Asin ang pagdeliberar ka mga concerns and issues na kinakatubang ka mga Pilipino kaipuan po dyan mga tugang matibay na sabi nga ni Kayan isip na makapag-diskutir asin mai-convey ang mga dapat po natong maipaabot ng mga concern ka Pilipino. Okay? And then syempre mga tugang sa party list yan. Isang party list lang naman ang pipiliin. Ano? Ang balota, mga tugang medyo mahaba yan pero nasa likod ang party list. Yeah. Pagkatapos, mga tugang pag nagpunan ang kampanya kan mga senador as in party list, February 11 hanggang May 10, and then nagpuon naman mga tugang o kaya mapuon man ang kampanya para sa lokal from congressman down to municipal and city councilors sa maabot po ng March 28 hanggang May 10, 2025 except mga tubang duman sa Biyernes Santo, Huwebes Santo and Biyernes Santo. Bawal mga kampanya. Ayo. Alright. Di duman sa mga kababayan natin, markan po niya ng mga impormasyon ng padagos man ang COMELEC sa pangapudan na iusip ang mga pasaway na mga kandidato na nagpara paskil mga tugang sa outside o sa luwas kang pinagdesignar na common postal areas. And kaswapon baga may pinagluwas si chairman spokesperson mga tugang kang COMELEC si Attorney Lau Janco na may 5 na mga pasawayo ng mga senador na pareho ngayang gibo-gibo sa bilog na Pilipinas, talaga ngayang nakaparaskil sa outside kaya susuratan na dapo ninda. Okay? Ayan po tabi adi. Maraming nagtatanong bakit anya yung mga local na papigali? Di man po tabi pasako pang COMELEC. Yeah. Pero the moment mga tugang na luminaog na ang campaign period, ang pakiuron baga mga tugang kang COMELEC. Kung yan ngayawara sa sa common postal areas, ipinaskil sa luwas, ipinaskil sa kahoy, di ba? Dapat dakusang loob ng halion niyan, mga tugang kang kunyan. Mga kandidato bago pa man magkaigwan ng Operation Baklas. Iyan palang si suratan man. Ngunyan kung nagmatagas, and that will be the time na pwede sindang makasuhan mga tugang both administratively and criminally.
Yan po tabi para duman sa mga kababayan ta. Kaya magbarbantay na sana. And then apera kayan, ito po na kunyan. Binilog na ang komitiba na magbabantay mga tugang sa presumptive vote buying, di ba? And vote selling, di ba? Yung Committee on Kontrabigay. O igwa na pong binirilog kayan. Mga tugang para bantayan sa tuya pong mga hero-hero sa palibot. Ang ani pong ma-ensure ang fair, orderly, and honest election in the land. Alright? Okay, so yan po kunya na lang po kita. Magpasiguro na lang tangani pong dahil kita magkaiguan ng problema. 6 months to 6 years imprisonment plus disqualification from public office. You cannot vote and you cannot be voted upon kapag napatunayan po kamo na nagkasala, may kinaraman dyan. Ayo, parumdum lang po yan tabi kang aramo niya to. Tangani pong dahil kita magkaiwan ng problema. Alright. Bueno, di padagos ko niya na nadidiscovery pa ang mga kababayan daw, mga siyentipiko, mga researchers, including kang farmers, ang importansya mga tugang kang coconut. Di ba? Halita na para diskutir yan duman sa programa ni Padre Mamoy sa boses kang kapalibutan. Hindi binigay sa aramon niya to na dahil pagparabasang-basangon mga tugang iyan ng mga nyog. Ang parte kan nyog sa bunga, di ba? Yang sarong bunga, kadakol pala na pakinabang kita dyan. And if we implement mga to, itong pig-apod niya to na zero waste, talagang gabos mo pakinabangan dahil kang itatapok. Sa bunga pa lang, mga tugang, may kwarta ka na. Primero yung bunot. Sumunod, mga tugang, pinagigibo yan, didecorticate iyan, kumbaga hihimay, tapos gigibong lubid. Very best mga tugang iyan na pangsangga sa pagrasay kandaga. Gigibo na garong net, may nagigibukan dyan sa Kamalig, yung Jubuken, tapos duman mga tugang sa Sorsogon, sa Gubat, igo pong nagigibo kayan, and nag-export na nga ni Sinda out of the bunot. Napi ko para tarapot, sabi ko para surulo sa may kwarta palang duman. Pagkatapos, apela kayan, pwedeng gamiton, gigiling yan para maging kokopit. Para mga tugang, ihalo ta sa abono, sa daga, para may moist yung lupa, marirayan sa pananom. Maski di mo baribihon, may moist sa nakaka-store siya ng tubig. Pagkatapos, pwede man na gamitin mga tugang na yan na kokopit, di ba? Tapos gamitin man sa pagtanom, and even duman sa mga nag-hydroponics, mga tugang sa medium na pigtatanoman, mga tugang yung kokopit para duman sa mga nagpapatulabo ng litos sa paagi ng hydroponics, di ba? And then, pera ka yan, uni may bago. Hali sa bunot, mga tugang, pigibo ninda na paleta. Ito ba ang supig ko babawang kan mga produktong halimbawa bagas, asukar, kung ano pa man, lalo sa mga pinagkakararaga sa barko o sa mga truck, di ba? Ini mga tugang innovative approach mga tugang para sa biodegradable and sustainable alternative para duman sa traditional na wooden pallets, yung paleta, yung kahoy, di ba? Na kung saan ang sabi, kapag kayo ni makakapagsalbar kita ng nasa mga 200 million na kahoy annually all over the world, di ba? So, ang sabi, mga tugang pinagpresentar mo niyan para ma-eliminate ang deforestation, presentar sa coco pallet. Yung paleta, nagibo mga tugang sa coconut. Ali sa bunot, di ba? Environmentally responsible solution na nagbabawas mga tugang sa waste while maintaining durability and functionality. So, ang kaiba ng kani, naman sa conventional pallets na gibo sa kahoy, ini pinagprodusir mga tugang na daining synthetic resins. Nagre-rely sa init and pressure para makapag-create ng sarong matibay na sustainable product. So, apera ngayon sa environmental impact, hiling coco pallets benefits local economies sa paagi kang pag-a-add ng value sa agricultural byproducts. Yung nga naman, di ba? From certain bunot, ginibo mo ng paleta, di ba? Mas mahal na yan, ang pabakal, di ba? So, sabi nga ni Ninda, with billions of coconuts harvested each year,
yung coconut husk o yung bunot, typically, pag nalukad ba kita o kaya nagaguti kita ninyo, titarapok ta sa na yan, typically discarded as waste, di ba? Pero ngunyan, repurpose into high quality pallets. Okay? Di basta-basta gaya na napapasa. Di basta-basta na nagkakahiriwalay. And sabi ninda, this not only reduces waste, but nagtatauman mga tugaring additional income opportunities para po sa mga paraoma sa coconut-rich countries sa arugang Pilipinas, as in Indonesia. So, by transforming and overlooked resource into a practical eco-friendly product, yung coco pallet now is making a positive impact on both global sustainability efforts and rural livelihoods. Di ba? Yan po. Kaya baga, kung naramdaman nito ka nakaagi nga ni si Sir Marlon Longabela, nagparalibot, asin ang apudan. Ngayon mga kokoteros, mga koko farmers, dahil ngayon doon tabi pagtapo kasi pagsulonan sa mga bunot, tamadyan kami. Gigilingon mian sa muna sa bunot. Di ba? At tapi gamit nila sa pag-ibon ng abono. Di ba? O yan marami pong paggagamitan. Ito bunot pa sana, may pera ka na. Di ba? And sa Sorsogon, binibili yan per kilo. Di ba? Adi duman kan truck, di bakal, outright, bayad tulos, diyan po sa Sorsogon. Subagol, mga tugang, sa puon kang, sa sarong bukok para sa nitong nyo, gano? Napakinabangan mo na bunot na dati tinrapok mo sana, pigsulo mo. Wala pakinabang mo nyo, mayroon ng pera, may opportunity na para madagdagan ang income kang coconut farmer. Panduaso, bagul. So, bagul, piguuring ta. Pero minsan, na problema kita, tapag nagkarunot na, dahil na ngayon napakinabangan, iguana po niya na bago. Di ba? Kaya yung mga engineering students, aram din din yung coconut briquettes o charcoal briquettes. Di ba? Coco charcoal briquettes. Kikompak nila yan. Ang binder na pigamit mga tugang itong nagkarunot, rirunot yan. Ang binder na gigamit mga tugang, coco flour. I mean, cassava flour. Yeah? Yan ang binder niya Para magdurukutan ito, kikompak ito, tulong pidaso sana, pwede ka nang makaluto, ning maluto, buday sira. Yeah? Yung uring niya uring na nasa high-tech na. Bako na itong brittle na nagkarunot dahil mo na magatungan. Ngunyan, pag ginibo ng charcoal briquettes mga tugang, pwede mo nang igatong po ito. Maski siya runot na kumpak na halo yun mapapa pati. Yeah. Ayos yan, di ba? Okay. Pag-abot sa meat, yung meat, yung laman, di ba? Yung laman, kan tagas, pwede mong gamit mga tugang na sa tong pagkaon, di ba? Pang pikadilyo. Pwede mong gibo na santan o ito po na coco jam. Haluan mo na lang kalamayali sa kamalig. Sabi ko subago, di ba? And then, mga tugang, pwede mong ibo na, medisina. Di ba? Itong manungod mga tugang sa bigapon nindang virgin coconut oil. And at the same time, pwede mong ibo na lana para gamitin mong pampritos, panluto-luto, or pwede mong idagdag mga tugang sa diesel para maging biodiesel. Yung coco diesel na tinatawag nila. Di ba? O yung tulong parte mga tugang kang kunyanta, kang kanyog. Susabaw, yung pwede pang magamit yun. You can convert it mga tugang into, sabi nga ni Kayan, energy drink. Pwede man mga tugang na coco toyo, coco patis, and coco sauce. Di ba yun? Sa pa sa kadakol ka ng produkto sa sarong buhok na nyog. Kaya di pagparasayang-sayangon po yan. Talagang bigo patunayan na tree of life yan. Di pagparaputulon. Sabi kang mga taga-PCA, ni Ma'am Sofia Bukad, na ngayon pakiulay mi, kung yan nga natumba, kang bagyo. Uminoy di mo na pagputulo. Kung yan nagyan ng bagyo na gano'n kapurod-pud ngayon, gano'n na kandila, di pagputulo na, halat-halatang sumupang. Tamaso pa ngayon, 2 to 3 months mapsupang ngayon. Kaysa ngayon magpatalubo ka, matanom ka ngayon, haluyong pa.
O yan, at least mga 2 to 3 months, mabunga giraray. Mga 2 to 3 years, bunga na giraray. Igwa ka na naman mga tugang na produkto. Ayan po. O yan po. Itong sabi ta nga, yung Coco Fresca, dahil ka na mahalat ng 45 days mga tugang or 3 months. Para lang, 1.5 months. Para lang maka-produsir ka mga tugang ng coconut. Copra. O ini, sa Coco Fresca, marami ka nang pwedeng pakinabang dyan. Di ba? Ayan po sa mga kababayan ta. Ayan nga ni Piging Ganyar ba nga ni Ma'am Sofia Buka na sana ngaya sa mga opisina kang gobyerno nagpa-seminar sa mga eskwelahan ipagtaw ngayang drinks. Iyan po mga tugan na sabaw kanyog. Naramdaman ni so pinag-feature tadig di po sa boses nga palibotan. Yung sarong tagaging tagaginubatan na niya po sa Davao nag-star. O yun ang negosyo niya. Yung sabaw kanyog, giagad niya duman mga tugang sa ikolekta niya duman sa udan sa mga parakudkod ninyog. Pagkatapos kikag na tulos mga tugang sa sa refrigerator para dahil po magkayguning bakterya. Tapos proseso niya, ihaluan niya ning buko juice para humamis. Sinsumiram pa itong sa mga matagas na bagang nyug na pigkudkod, masiram, yun ang pigirasyon niya mga tugang duman sa Imagine, nag-earn siya ng 10,000 a week out of the sabaw kanyog. Di ba? Sarang talaga yung sapal kanyog, bigamit pa pala mga tugang na pag-ibo ng imbutido. Yung gigununan mo pagkatapos paggamit sa tinapay. Asing kadakol pang iba. Kaya talagang dahil ka masasayang, parang zero waste na talaga pag-abot po mga tugang sa nyog. Huwag nating sayangin yan. Pangalaga natin yung po na coconut. Sabi nga ni Kayan, iyan pong pigapon ninda na tree of life, mga tugang, yan pong coconut o yung nyog. Kaya dahil pagparabasang-basangon po tabi yan, at ang ani po na sabi nga ni maging maugma sa tuya pong palibot. Di ba? Talaga pong sa pagkakataon na siring, kay puwanta po talaga kayan na magkaigwa ng pag-asikaso para po pag-abot kang panahon, dahil kita magtios. Pagkaon yan ang pagkaon mo yan ang negosyo mga tugang na dahil ka basta-basta malulugi. Tayang po ay kay puwang ka mga tao. Ayo. Okay? So, doon sa mga kababayan mga tugang, yan ang sa tuya na mga istorya ngunyan po na pagkaaga para po mga tugang sa satuyang mga kababayan na nag-antabay sa Aramon Yato program. Alright? Paano? Ako share na natin dito sa programa. Mahangos lang po kita. Taon-taon mabalik po. Bagan ng kaibanan ka po dyan si Jasmine Baloloy po sa Baretang alas 12. Pangaran po ni Juna Pulis sa Lado Technical, kasubago. Kasabay ito mga tugang si Ronald Baldo. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Sa pangalan po Kabilo ng Trompa, ako po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. You get very fat now. The coconut nut. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-plem